Aldo na naman si Master ko. Suhat mga kaspero. So, yan. Kasing laki ng daliri. Laki talaga oh. Ito. Yan. Oh, isa lang. Laki na. Kasing laki ng daliri. Oh. Tingnan natin, sarap. Parang duhat. Diyan mga bakla pa, hindi masyadong pa. Inog, sarap to sa asin. Yung kinakalog, di ba? Malaki yung buto. Pag nagtae ka, kulay violet. Dito. Sana ako ng sapi. Sabi ang ginataot ng ano, no? No? Ano ka tabi na doon ako sa jack at napas? Grabe, tag 30 mil. Oo. Tapos, let's G! Warm up dive na tayo mga kaspero. Sinabayan ko si Master Danny dito sa 14 meters. Napakaraming bait sa paligid kaya tamang tempo lang kami ni Master Danny. Baka merong magpakita na mamaw o di first blood sana natin. Pero sa time na to walang nagpakita kaya back to the surface and kumabanti kami sa unang. Baka nandun yung mga big fish. Dahil nakapag-warm up na tayo ng maayos, nag-drop ako dito sa malalim. At ito yung nagpakita, hindi pa tayo nakapag-ambush, ngunit sinalubong na kaagad tayo ng isang good size na giant trevally. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na tirahin ito. Binanatan ko na agad at sakpol sa may hasang mga kaspero. Napakaganda ng pagkatama sa isdang ito kaya walang kawala. Ito na yung first fish of the day natin. Pagka-secure ng isda natin, after natin magpahinga, bumaba ulit ako mga kaspero. Dahil nakita ko yung grupo ng mga long nose emperor, sobrang dami nito. Nasa gilid sila kaya tamang ambush lang tayo dito.
babalik at lalapit sa atin yan. Kaya hindi na tayo magdalawang isip na tumira kahit isa dito para mga kaspero. Tamang-tama, meron na tayong target dahil eto, mas lumapit sa atin. Napakaganda kasi ng visibility ng tubig kaya kitang-kita agad natin yung papalapit sa atin na isda. Kaya eto, bumalagbag at lumapit pa ng kaunti. Kaya tinira ko na. Napakaganda ulit ng pagkatama. Tagos na tagos yung shaft natin. Halos kalahati. Kaya sure full na makukuha talaga natin itong isda na ito. Pabo dan. Pabo. Pabo. Aku protek dalam. Kita mau protek. Nasa taas pa lang ako, tanaw ko na itong malaking trevally mga kaspero, around 10 to 12 kilos. Medyo malakas yung agos kaya medyo sinasalubong natin yung agos para makuha natin ito. At ito, medyo lumapit sa atin ngunit ayun, bumalik sa taas kaya tinira ko na. Dahil sa sobrang lakas ng agos mga kaspero, talagang napakalakas din ng isda nito at sumalubong pa. Kaya hinila yung tali natin, kaya yung ginawa ko, talagang pinigilan ko ito mga kaspero hanggang sa ayun, napakalayo na niya. At nung malapit na ako sa taas mga kaspero, talagang yung pigil ko halos talagang ubos persa na sa paghatak sa isda nito para hindi lang sumabit sa bato. Dahil pag sumabit sa bato yung shaft natin, may hirapan tayong kunin dahil medyo wall yung pinagpanaan natin. Kaya nung hinila ko na ito mga kaspero, talagang lumaki yung sugat ng isda at malapit na rin sanang makuha. Ang problema lang sa laki ng sugat, medyo lumuwag yung shaft natin at ayun, natanggal. Sayang mga kaspero, napakalaking giant trevally sana yun, pero ayos lang, pag hindi para sa atin, hindi talaga para sa atin yan. Napakaganda talaga ng spot na ito mga kaspero dahil ito ulit nung nasa taas ako, nakita ko itong Big Eye Trevally. Isang uri rin ito ng Trevally ngunit medyo mahaba ito at saka bilog yung katawan, medyo malaki yung mata kaya sinasabi nilang Big Eye Trevally. Ayun, medyo curious pa at pa kinding-kinding pa sa atin kaya ayan, binanatan na natin. Sapol na sapol, napakaganda ng pagkatama. Tinamaan natin sa spine mga kaspero kaya ayun, hindi na nakalaban. Talagang hindi ko na binigyan ng line at hinila ko na talaga ito sa pataas dahil kaya naman natin nahilahin dahil hindi naman siya masyadong malakas dahil natamaan yung spine mga kaspero.
Merong ulit nagpakita mga kaspero, isang mahaba na pelagic, isang tangigi. Medyo napataas lang yung pag-ibig natin ng pana, kaya ayun, nakawala mga kaspero, medyo daplis, kaya sayang. Pero ayos lang yan, gaya ng sinabi ko kanina, pag hindi para sa atin, para sa iba yan. At eto, hindi pa nga tayo nakapagpahinga ng maayos, meron agad nagpakita ulit sa atin na 2 pirasong Big Eye Trevally mga kaspero. Medyo maamo nga ito, kaya pinupuntiriya ko na magiging 2, ngunit no chance, kaya tinira ko na itong isa. Sapol naman mga kaspero. Ayos, dagdag sa mga huli natin. At itong isda na ito mga kaspero, bihira lang natin itong mapana. 3 pirasong malalaking mangrove snapper or red snapper mga kaspero. Ayan, medyo nakatalikod sa atin at salubong tayo sa agos, kaya medyo hirap tayo mag-aiming sa isdang ito. Kaya nung nagka-chance tayo, tinira ko mga kaspero. Nung pagkatira natin, sakol naman. Ang problema lang, napalakas ulit yung hatak ko at ayun, nabunot. Sayang na naman yung mga huli natin. Dami sana nating napana, problema lang, marami rin tayong nakawala, pero napakaraming blessing pa rin yung nakuha natin. At nagulat ako dito mga kaspero dahil nagtakbuhan yung mga matambaka. At ito pala yung mahabol, napakaraming GT, malalaki pa mga kaspero. Itong pinana ko hindi to bababa sa 20 kilos mga kaspero. Problema lang, medyo distansya nung tinira natin, kaya sa pool naman. Ang problema lang, hindi nakatagos, kaya hinila ko na naman ito dahil napakalakas ulit ng agos, baka sumabit at ayun, biglang natanggal lang, sayang. Pinuntahan ko yung spot kung saan ako nakapana ng cobia mga kaspero. At dito nga sa bahurang ito, nakita ko yung 2 piraso, isang malaki at saka isang maliit na nakadapa lang sa buhangin. Sana tamaan natin ito mga kaspero. At ito na nga, tinutukan ko na sa ulo mga kaspero para ma-headshot natin, kaso lang gumalaw at medyo maagos. At nung tinira natin, medyo nagwigil yung pana natin dahil yung katawan ng isda, sinusunod natin yung pana doon. Kaya ayun, napadaplis sa ulo at natanggal mga kaspero. Dahil itong pinapanaan natin ay napakalalim talaga mga kaspero, nasa 27 meters yung sagad niyan. Kaya ayun, sumabit pa yung shaft natin nung umikot yung cobia. At yun, medyo nabaluktot yung shaft ulit natin. Sayang, pangalawang cobia na sana natin ngayong month of June yung nahuli natin, pero ayun, hindi para sa atin ulit, kaya hayaan na lang natin. May makukuha pa rin tayo niyan dahil napakaraming isda dito sa spot namin. Natutong sumisid mag-isa, walang airtime, panata, panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Hindi uso ang short Master Gabi. bawat isda may kwento. Sana all, Master. May respeto para sa Grabe talaga kayo. kalikasan. Panalo. Gabi ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, Yun. one shot. Okay.
Dami. YouTube stories, tunay na buhay. Sana all. Hindi lang vlog, may saysay. Aldo na naman si Master Gabi. Tradisyon ay binubuhay mula lolo hanggang ngayon. Pamanay, binabantayan. Gabi naman sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi naman spearfishing, hindi lang content. May puso. Uy pa yung tanigi oh. Rolling. Daming huli.